Anak, maraming salamat ha. At naglaan ka ng oras para tulungan mo ako dito sa bukid. Wala po yun, tay. Total, patong pa naman po ang pasok ko. Kita mo nga naman, parang kailan lang na maliit ka. Ngayon, kolehiyo ka na. Oo nga po, tay. Hindi rin po ako makapaniwala. Anak, pasensya ka na ha. Pasensya. Para saan naman, tay? Anak, pasensya ka na. Dahil hanggang ngayon, ganito pa rin yung buhay natin. Anak, Bakit po, tay? bakit hindi ka pa nakabihis para pumasok? Tinatapos ko lang po to, tay. Pagkatapos, magbibis na rin po ako. Ganun ba anak? May baon ka na ba? Wala pa po, tay. Kawawa naman ang anak ko. Hindi ko malang mabigyan ng sapat na baon pag pumapasok. Anak, pasensya ka na kung ito lang pera ni tatay. Ayos lang po to, tay. Alam ko naman po. Pasensya ka na din kung araw-araw kang pumapasok ng naglalakad. Ano ba kayo, tay? Wala pong problema doon. Sanay na po ako. Yun na nga eh, nasanay ka na. Halos supod na yung swelas na sapatos mo sa kakalakad pumapasok araw-araw. Mabuti na lang at may nagbigay pa ng sapatos mo sa'yo noon. May butas na nga po yung sapatos ko, tay. Pero okay lang po, tay. Tinapalan ko na lang po ng papel para hindi ko po maramdaman yung init ng kalsada. Kaya wag po kayo mag-alala, tay. Hayaan mo anak, magtatalong ako sa mga kasamaan ko sa bukid kung may luma silang sapatos. Sige po, maraming salamat po, tay. Anak, pagpasensya mo na kung hindi man kita mabigyan ng mga bagong damit at sapatos. Inuuna naman ni tatay mo ang pag-aaral mo dahil yan ang alam kong daan para guminhawa ang buhay mo pagdating ng araw. Huwag sanang sasama ang loob mo kay tatay ha, kung hindi ka man makasabay sa mga batang katulad mo. Ano ba kayo, tay? Huwag niyo pong isipin yan. Basta, pinapangako ko pong mag-aaral ako ng mabuti. Para masuklian ko naman po ang lahat ng sakripisyo nyo. Maraming salamat anak sa pag-unawa mo sa katayuan ng buhay natin. Wala po yun, tay. Sige na anak, tapusin mo na yan para makapasok ka na sa eskwelahan. Sige po, tay. Sige anak, pasok na ako sa loob. Mag-aaral po ako ng mabuti, tay. Balang araw, pinapangako ko po nagigindawa din ang buhay natin. Nagsasayang lang ako para makagawa ko ng assignment ko.
Nakapagsaing na ako. Tapos ko na rin tong assignment ko. Anak? Wala pa ata yung anak ko. Anak? Oh, dito pala yung bag niya. Saan kaya siya? Anak? Oh, nakapagsaing na rin siya. Saan kaya pumuntang batang yun? Anak? Anak? Kinabahan ako sana ko kahapon. Kala ko kung saan siya pumunta. Ay, alis na po ba kayo? O anak, gising ka na pala. Oo, inuubos ko lang itong iniinom ko. May pasok ka ba ngayon anak? Opo, tay. Anak, huwag mo lang ulitin yung ginawa mo kahapon ha. Kinabahan ako. Si tatay talaga. Gumawa lang po ako ng assignment ko doon, tay. Doon po kasi nakikita ko at nababasa ko po ng malinaw. Uli-uli anak, magsabi ka. O kaya mangiwan ka ng sulat sa mesa. Tay, pasensya na po. Di na po maulit. Basta, pag wala po ako dito tuwing hapon, alam niyo na po kung nasaan ako. Sige anak, pupunta na lang kita doon tuwing hapon. Mahirap kasi dahil gabi ka lang natatapos gumamantak ng aralin mo. Para may kasama kang pauwi dito sa bahay. Ayos ba yun sa'yo anak? Tay, kaya ko naman pumuwi na mag-isa. Kahit na anak, Magpahinga na lang po kayo pag dumadating po kayo dito sa bahay. hindi ko naman kaya maghintay na lang sa'yo dito anak. Lalo na pag gabi ka nang umuwi. Sige na nga po, tay. Sige anak, tanghali na si tatay. Sige po, tay. Magkakapi lang po saglit. Sige anak, ikaw ang bahala. Magbihis ka na mamaya ha. Lagyan mo na rin ng kanin yung kape mo para may laman yung tiyan mong papasok kahit papano. Mahirap na, baka sumakit yung tiyan mo sa eskwelahan. Sige po, tay. Salamat po. Anak, maraming salamat ha. At naglaan ka ng oras para tulungan mo ako dito sa bukid. Wala po yun, tay. Total, hapon pa naman po ang pasok ko. Kita mo nga naman, parang kailan lang na maliit ka. Ngayon, magkolehiyo ka na. Oo nga po, tay. Hindi rin po ako makapaniwala. Anak, pasensya ka na ha. Pasensya. Para saan naman, tay? Anak, pasensya ka na. Dahil hanggang ngayon, ganito pa rin yung buhay natin. Maliit ka pa noon, madilim na ang buhay natin tuwing gabi. Hanggang ngayon, ganoon pa rin. Hindi kasi sapat ang kinikita ni tatay sa paglusong sa bukid para magpakabit ng kuryente. Gusto ko kasi unahin ko ang pangailangan mo sa pag-aaral mo anak. Tay, wala pong problema sa akin yun. Kasi para sa akin, normal na po ang kandila, ang ilaw natin sa gabi. Hindi mo man lang naranasan gumawa ng taktang aralin dun sa bahay tuwing gabi. Tay, may paraan naman po. Kaya nga ito, kolehiyo na ako. Malapit na makapagtapos. Oo nga anak, hanga ako sa'yo. Kahit kinagabi ka at umuulan, nagtsatsaga ka pa rin para lang makagawa ng takdang aralin mo. Ngayon, konti na lang, makakamit mo na yung ambisyon mo. Tay, hindi ko lang ambisyon, kundi ambisyon nating dalawa. Kahit pa paano,
nagpapasalamat ako dahil may bukid po tayong sinasaka. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo, Tay. Wala yun, anak. Tara na, tanghali na. Baka mahuli ka sa eskwelahan nyo. Oo nga po pala, may exam pa po ako mamaya. Tara, yun na tayo. Nagpapasalamat ako dahil nagkaroon ako ng anak na napakalawak na pag-unawa kahit lumaki siyang salat kami sa buhay. Tiyak, natutuwa ang nanay mo sa nakikita niya sa iyo ngayon. Tay! Tara na po! Ha? Sige anak! Tay! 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 Tay. Nandito na po ang sagot. Bakit anak? Ano ba yung hawak-hawak mo? At mukhang masaya ka? Tay, ito na po. Matutupad ko na po ang pangarap kong maging isang engineer. Talaga anak? Opo, Tay. Dahil ito pong hawak ko, ito ang kasagutan. Tay, nakapasa po ako sa lahat ng finals exam namin. Ibig sabihin, makakagraduate po ako, Tay. Talaga anak? Mabuti naman kung ganun. Makakapagmarcha po ako sa entablado para tanggapin ang diploma ko, Tay. Maraming salamat sa Diyos anak. Ngayon, mararanasan mo ng guminhawang buhay mo. Tay, hindi lang po ako. Tayong dalawa po. Mararanasan na rin po natin, Tay, ang tumira sa bahay na hindi umuga pag malakas ang hangin. At kumpleto ang sarado ng mga pintuan at bintana. Yung hindi tayo nag-aalinlangan na pasukin tayo ng mga bababangis na hayop paggabi. Pag matutulog na tayo, Tay. Dahil magkakaroon na po ng konkretong katabi ang munti nating kubo, Tay, pagdating ng araw. Katabi? Anong ibig mong sabihin anak? Hindi po natin gigibayin ang tahanan kung saan tayo nanirahan at nagtiis ng mahabang panahon, Tay. At pangalawa po, sa inyo ang bahay na yan na naging inspirasyon ko para mag-aral ng mabuti. Isa pa, nandyan po lahat sa bahay na yan ang alaala ni nanay. Kaya hindi po natin ito gigibayin, Tay. Tama ka dyan anak. At maraming salamat dahil kasama ko sa mga inspirasyon mo. Oo naman po, Tay. Hindi naman po lingid sa akin na hindi po kayo nakapag-aral noon dahil sa hirap ng buhay. Kaya ako po ang magtutuloy ng lahat ng yun para sa inyo. Dahil mahal ko po kayo, Tay. Maraming salamat anak. Tara na po, Tay. Pasok na po tayo sa loob para makapagluto na po ako. Alam kong pagod kayo. Sige anak, tara na. Ngayon ang graduation ng anak ko. Dumating na kaya siya? Kawawa naman ng anak ko. Hindi ko man lang siya nasamahan. Bayad, Manong. Salamat po.
Alam ko masayang masaya si tatay. Kagaya ko. Tay! Oo anak, Tay. Para po sa inyo to. maraming salamat anak ko. Dahil hindi mo binigo si tatay. Para sa mga pangarap po natin ito, Tay. Ito na po yun. Naalala ko lang, ang hirap at pagtitiis mo. Makamit mo lang to. Noong nag-aalala ako, dahil dumating akong wala ka dito sa bahay. Tapos nakita kita sa... Mag-aaral ako ng mabuti dahil gusto ko maging engineer balang araw. Kala ko kung saan ka na pumunta. Andiyan ka lang pala. Yung gabing kahit umuulan na, hindi ka pa rin tumigil. Basta gusto mong tapusin lahat ng takdang aralin mo. Tapos noong kailangan mong tapusin yung thesis mo, yung inabot ka ng madaling araw, kahit nilalamog ka na, hindi ka pa rin natinang. Para lang hindi ka mahuli ng pagpasa. Ngayon, andito na yung resulta ng lahat ng sakripisyo mong yon. Kaya maraming salamat po sa inyo, Tay. Dahil hindi po magiging imposible ang lahat kung hindi dahil sa inyo. At maraming salamat din po sa ilaw sa gilid ng kalsada. Dahil nabuo ang pangarap ko sa gilid ng kalsadang yun. Napakahalaga po ng lugar sa akin na yun, Tay. Kahit sa akin anak, isa pa, alam mo na, ayokong matulad ka sa akin. Tay, kahit ano pa po kayo, proud po ako. Dahil kayo po ni nanay ang naging magulang ko. Proud na proud din ako sa iyo anak, dahil hindi mo ako iniwan at kinalimutan sa kabila ng kahirapan natin. Sa kabila ng kaya mo namang mabuhay ng maayos kung gugustuhin mo. Pero kasama pa rin kita anak. Tay, hindi po mangyayari yun. Hindi ko po kayo iiwan kahit kailan. Dahil mahal na mahal ko po kayo, Tay. Mahal na mahal kita anak.